So ayan, good morning mga ka-plantmates. So today, tapos yung bagyo kahapon, nilagay natin sa safe places yung mga halaman natin. Ngayon naman ay katapos kong mag-arrange at inayos ko na sila sa mas magandang arrangement. So nakakalungkot lang may mga halaman na hindi nag-survive at medyo nilipad ni Ulysses, but anyways, thankful pa rin kasi ligtas tayo at pwede pa naman tayo i-propagate yung mga halaman na yun. So today guys, ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay ang paggawa ng mga Coco cubes from course balat ng nyog na pinulot ko kung saan saan. At sabi nga sa isang vlog, effective daw ito na gamitin na medium sa pagpropagate ng mga halaman, especially yung mga filo, kasi mas gusto nila yung mga ganito kasi nagtatribe sila talaga at yung pag-hold ng water ay talagang continue, hindi siya nai-stack. Kaya mas maganda yung pinalalabasan ng mga pagtubo nila. So ito guys, chop lang natin sila sa maliliit na piraso. Ayan, madali. At pala guys, kung gagamit kayo ng mga Coco cubes or Coco hull, wag nyo po siyang yung fresh. Kasi sabi nung isang vlog na napanood ko, pag fresh daw kasi acidic pa yung balat. Kaya hanggat maaari iwasan natin yung fresh na balat ng nyog, ng buko. Kailangan yung parang nag-decompose na yun para mas maganda siya doon sa inyong mga tanim. Madali lang naman guys ang paggawa. Gamit ang itak, pero hindi itak guys, gamit ko sa kitchen. Tapos may sangkalan tayo at yung mga pinulot natin ng mga punot. So papakita ko sa inyo ngayon kung paano natin siya gagawin. So sandali lang guys ha, ilipat muna natin yung camera. So simple lang naman siya guys, i-cubes nyo lang siya. Maganda yung ganito lang siya guys. Kasi yung kadalasan sa atin ang ginagamit nating medium is soil. Maganda daw to sa mga philodendrons. Lalo na yung mga katatanim nyo lang. Talagang magiging healthy yung pagtubo nila. Siyempre, nag-a-adjust pa sila sa kwan. Pwede nyo naman ilipat sa soil. Pero habang nag-a-adjust sila, gumamit muna tayo ng ganito. Tsaka diba dito nanggagaling yung coco peat? Alam naman natin ng coco peat ay isang healthy na ingredient ng potting mix. So, parang gano'n na rin yun. Yung lupa kasi guys, kapag in-hold na yung water, lalo na kung hindi maganda yung drainage, may stuck yun sa ilalim. Maganda rin na haluan natin to ng charcoal. Ito naman pwedeng, ayan, pigtasin nyo na lang. Okay din yan. Hull naman ito. This is the hull naman. Tama ba ako guys? Comment naman kayo kung hull ang tawag dito. Kamaya kung ano ang sinasabi ko, mabash tayo. Anyways, we are here to learn naman We are open for comments, we are open for suggestion. Kasi nga, as plantists, we are here to help one another. Hindi yung ibabash natin yung bawat isa. Kung may alam kayo, edi sabihin nyo. At i-acknowledge naman namin yan. Tsaka, always experiment guys, kasi ako talagang on the process po ako ng experimentation sa paghahalaman. Marami akong natututunan actually sa panonood sa YouTube, sa pagpo-follow sa mga page, garden page. Ayan, medyo matigas ito guys.
Actually, nag-propagate na ko gamit ko to. Hopefully, yung success rate niya is mataas. At kapag naging successful yun, i-share ko din sa inyo ulit, guys. Ayan, pati bato na chop. So, ganito lang kasimple, guys, yung paggawa ng coco cubes from, of course, coconut. So, talagang yung coconut, guys, no, tree of life. Ang daming-dami niyang gamit, diba? Siya yung pinakitilalang tree kasi ang dami nating makukuha from that tree. Pwedeng sa kitchen, pwedeng sa paggawa ng bahay, sa mga ingredients, sa mga handicrafts. So, talagang ang coconut ay malaki yung contribution niya sa ating life. Lalo na rin sa mga plants natin. Talagang napaka-helpful niya. So, ganyan lang, guys. Saga lang sa pagcha-chop. Parang nagcha-chop ka lang ng karne. Initially, mga ka-planties, ito na yung ating coco cubes. At may hull na rin. And kung bago lang po kayo sa channel ko, please subscribe and like. Comment na rin kayo at share nyo na rin para po makatulong sa mga planties ang ating video. So, hanggang sa muli po, happy planting and have a good day.